Hello guys, busy si Ate Emma. Busy sa taas si Ate Emma. Dala ko yung phone ko na isa. Darating naman, darating ka, wala na yung mga kay Sisi, kay Sisi po Nilis Abriwil. Salamat sa pag-ayuda sa nakapin. Sana balik ka pa para mag-ayuda. Nawala na naman ng baterya yung ano ko, cellphone ko, madaling malubat yun eh, yung pang-ayuda ko eh. Sa nakapin kay Apple, ano ba yan, pangalan nan, babae ba o lalaki yan? Bigyan ko pa siya ng 5. Mamaya nandito sa amin channel ko. Cian Bukal, Don Robert, Lynn Katat. Wala na dyan si sis, ano yata, si sis. Kaka-busy na siya. Hindi ako makano. Renan Kitchen, hello. Hindi ako makabigay ng damit kasi naghang na naman yung yung sa taas nakabita, hindi na mapalitan. Basta naghang na yan, wala na, hindi na mapilitan, yan na lang yan. Ay naku, kailangan baterya ng truck. Battery ng truck para hindi malubat agad. Omni, bigyan ko nga ito mamaya. Nakakalimutan ko eh. Omi ba? Omi. Anais, I will give you okay, after okay. 1 minute, wait a minute. Wawa naman si Omi. Nahuli na naman. Ang bagal mo kasi. Hindi na ayudan kita kanina pa sana. Mamaya na lang. Dan po sa pamangkin mong maganda, Kuya Robert. Ano yan, babae ba o lalaki? Kasi lalaki yung nakita ko dyan eh. Ay, naku.
Data lang ako 'pag naubos ito, ano, tapos na. Salamat sa mga bumisita. 'Di ako makadamit. Holography, good afternoon. Ano ba? O ayan, makadamit na 'yan. Nasaan na yung isa? Si Pugat, tawa ng tawa si Pugat. Malapit na sigurong mag-in ito, oh. Data lang ito, eh. Ano sis Lynn? Dagdagan ko yung ano, nakapin mamaya pagkatapos ng ano, nandito sa main channel ko, yung pangdikit na iba. Marites, Marites Tony, Celine. Oh, ayaw na naman. Abay, abay. Busy na si Milis kasi may alaga yan eh. May alagang bata. Guys, sinong inaantok na dyan? Matulog na. Try ko ngang galawin yung ano, main channel ko. Kasi ano ito eh, mag-i-stop. Don Robert, salamat sa pag-stay. Holography. Wait. KL16 vlog. Asan na si Omni? Tikitan ko nga itong si Omni. Pag nawala, ubos na ang ano load. Baka mawala ng bigla.
Pati ito nalulubat na rin. Nalulubat na rin. Ano? Ha? Gawin natin yung i-charge natin. Charge natin. Wait. Ano na na naman iyan? Uy. Doon ka, doon ka, doon. So, pasaway na naman ito. Eh! Alay, garutay ka. Risa Perwera. Uy, wait, wait. Hello, sis. Ate Emma TV. Mega love shout out. Risa Perwera. Thank you. Puntan nga natin yung bahay nito. Maghahang na yung ano ko. Thank you sa like. Like. Ano ba yan? Paano gagawin ko dito? Hindi. Malapit lang ano ito. Malapit lang maano. Ay, ganyan. Ano kasi nalit ka yung ano pang ayuda ko nandoon sa kabilang cellphone. Nalobat. Nalobat na tuloy. Ano ba monetize ka na, Risa? Or Risa? Perwera? Uli na yung ano mo. Mag-live ka na. Mag-live stream ka na. Para sa what's Eh! Pasaway ka na naman. Malapit nang mag-in. Malapit nang mag-in kasi ubusin lang yung data. Itong aso kong ito. Hindi ako makakunik. Eh!
Lisa Perwera. Balikan kita na lang mamaya pag nag-charge na yung ano ko. Balikan kita. Tapos, sa nakapin, may 4 pa akong ibibigay. Kay Apple. Apple. Hmm. Guys, thank you sa ano, pagtambay. Tiyan Bukal. Natulog na kayo. Gabi na ah. Anong oras yan? Pinauubos ko lang yung ano, data. Sayang. Hmm. We got you. Pati ikaw din. Nagising. Wala na yung ano, taga-ayuda ko eh. Wala na si Nelis. Busy na. Ano lang, pinauubos ko lang itong ano. Tara, let's vlog. Salamat sa pagbisita. Mga Pilipinas, matulog na kayo. Anong oras? Malapit na rin mag-in yung ano. Inubos ko lang yung ano. Ito lang. Kasoy. Paluin kita. Sige. Siya. Ah, bahala ka dyan. Sige. Ali garuta ito. Ano yun? Atsing? Ano yun? Huh? Ano yun? Atsing? We got you. We got you. Ba't gano'n? Tara, let's done. From Boy Got You. Oh, with ano, with dollar. Ay, pati ako naantok na rin, yoyo. Yoyo, pati ako naantok na rin. Kumain ka doon. Nila, eat your food. Eat your food. Nila, okay? Eat your food, okay? Yeah, yan na. Yeah, eat. Eat your food. Yeah. Mm. Ay, alay garota eh. Matulog na, oy.
Sige. Okay, sit down. Sit. Sit. Mm. Sit. Sit down. Sit down. Down you. Chi. Anong oras na dyan sa Pinas? Nag-reconnect na. Nawawalan na ng load yata. Pag huminto ito, wala na. L3. Bukas pa matatapos ang harang. Nako. Salamat sa tamsak. Ba't nagising ka, Sir Boy got you? Hanap ka ni ano Ate Nining sa kasi Winston. Tulog na ang mga yun siguro. Malapit nang mag-end. Nagbibilang na lang yung date ako. Yuyo, nagawa mo dyan, Yuyo? Ano? Guys, malapit nang mag-end. Nagbibilang na lang natin. Bossing. Dito kami sa bintana, Ano na, malapit nang mag-end.
Lapit ng mag-in. Yuyu, come here. Come here. Come here. Oh, come here. Come here. Come. Yuyu. Halika dito. Come here. Here. Come up. Come up. Come. Sige na. Anong nagaya? Kala ko mag-iin na. Ano, Yuyu? Come here. Come. Come here. Up. Kanina nandito sa ano eh, labas eh. Ay, maglapit ng mag-in guys. Kaya yan. Maglapit ng in yan.